Alam mo, Tito Martin, mm. ayon sa top 10 best-selling cars in the mm. Philippines, sedan pa rin ang number one dito sa Pilipinas. Oo, tama ka dyan, senpai. And significant nga dun yung Toyota eh, di ba? Mm -hmm. Kasi it's a rookie crossover, pero nakapanik agad siya sa number seven spot doon sa top 10 best-selling cars in the Philippines last year. Oo. At alam mo kung bakit importante yun? Ooh. Ibig sabihin kasi may market para sa mga small crossovers dito sa bansa natin. Oo, tama Oo. ka dyan, senpai. Kaya naman, car brands are still putting up their new offerings for the said segment kahit na in terms of sales, eh, malaki yung agwat sa sedan. Mm -hmm. Tulad ng mga kasama nating brand ngayon, Ooh. yung Shangan at Hyundai. Mm. -hmm. Kaya nga yan ang iko natin ngayon, yung mga crossover nila. Oo, so, tama ka dyan. At kasama natin ngayon ang siya CS35 Plus at saka ang Hyundai Creta. So, titingnan okay. natin kung sino ang mas okay dito so, at mas sulit. Tignan natin kung ano mas sulit. So, tara. <laughs> let's, let's go! Let's go! Mm -hmm. diba? Feel na. bago natin simulan ang komparo. Uh, mm. Simulan natin sa presyo. Ah oo. At dahil dalawang top of the line crossovers ang kasama natin ngayon, eh way above the 1 million peso mark ang kanilang presyo. Mm. -hmm. The Shangan CS35 Plus Lux is priced at 1 million 169000 pesos. pesoses. Pesoses. Mm. At ang Hyundai Creta naman ay nagkakahalaga ng 1388000 pesoses. Okay. Medyo malaki agwat. 219000 pesos. Oo. So sisilipin natin kung ano yung mas sulit sa dalawang ito. Yes, senpai. <laughs> o ano? G. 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 Sa harap mukha si Cyclops o Robocop. Baka hindi nyo naalala yun. I-google nyo na lang. Dahil with the DRL assembly yung automatic LED headlights. Wala na siyang fog lights kagaya ng Creta kasi mababa na yung headlights niya. At baka hindi makita ng camera to, ah. Oh. meron tong panoramic sunroof. Oo. Oh. Ay, doon naman tayo sa Hyundai Ayan. Creta. Tara. tara. Ayan. Let's go, let's go. Dito naman sa Hyundai Creta, meron tong jewelry-like na grill. Tapos yung kanyang daytime running lights ay integrated na dun sa mismong grill. Ito siya, oh. Ayan. And then, meron na rin itong automatic LED headlamps. Tapos, ano you know, no? pag mo sa full front, Senpai, di ba? May kamukhang Hyundai model, eh, di ba? Oo nga. Na nagsisimula sa letter T. Mm. <laughs> oh. engine, since dito oh. na tayo. Tara. Buksan ko. Mm. Okay, the Hyundai Creta is powered by a 1.5 liter naturally aspirated gasoline engine. It makes 113 horsepower and 144 newton meters of torque, paired to an IVT, or Hyundai's own version of the CVT. In the city, nagtala ito ng 11 kilometers per liter while driving at light to moderate traffic. At sa highway naman, umabot ito ng 21 kilometers per liter. Oh, yun, no? Sige pa, yun. Okay. Sarado na. Oh, sarado muna. Let's go! Uy! Okay. Dito naman tayo sa makina ng CS35 Plus. Yan! Dito dito talaga ako pumesto kasi alam mo naman mahilig ako sa turbuhan. <laughs> Oo nga, <no>? ba? Diba? <laughs> Talagang turbo fanatic ka, Senpai. <laughs> Oo, oh, yan. This has a 1.4 liter turbocharged engine making 158 horsepower and 260 newton meters of torque paired to a 7-speed dual clutch. In the city, it returned 8.2 kilometers per liter at an average speed of 10 to 15 kilometers per hour. Sa highway naman, nakaabot ito ng 15.5 km per liter at an average speed of 80 to 90 km per hour. Sana natin! Tayo baba. <laughs> ba? Yeah. Alright, senpai, dito mm. tayo sa gilid ng kreta. Mm. Kung mapapansin nyo, it has crisp character lines. So, lala nun doon sa may fender nyo na nakakapagdagdag ng style points tsaka ng match yung look doon sa kreta. And then, it has power folding side mirrors, two-tone body paint, 17-inch alloy wheels saka disc brakes all around. Oh. Ing oh. mm. e sa kabila, tingnan natin. Tara. Yes. Dito sa Sangan CS35 Plus, eh meron tayong power folding heated side mirrors, meron tayong 19-inch alloy wheels na two-tone, yung um meron din ito s'yempre yung disc brakes all over at mm -hmm. uh, yung character line siya simple pero elegante. And yung door handles niya kakulay ng sasakyan. Ah, oo. Oh, hmm. Okay. Sa likod naman tayo. Uy, pinakamaganda mo na sabi. Saan ba? Sa likod, mas nagmukhang um, robo cap itong CS35 Plus dahil sa light bar niya. Yan, derecho. Tapos may twin exhaust pipes. At ito, paborito natin. Power mm. hmm. ah, Powered, tailgate. Ah, powered, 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 <laughs> oh. <Meron> powered, <laughs> Puno cover. senpai. Mukhang may balak kang gawin. Hawakan ko naman ito for you. Oo. okay. Siyempre. Ah, yun naman pala. Yan. Pag natutupi Oo. yan, mas maluwag pa. Pero Oo. kung nakataas yan, kasi ang dalawang medium size na maleta. Okay? Pwede. Okay, Oo, oh, senpai. So, Doon tayo sa kabila. Iyuhan muna natin dito. Oo. Oh. Ganyan lang natin ganyan. O, oh, liga. Ah, Ayan. ah, power, power tailgate. Sabi oh. ko na nga po eh. Gusto tayo dito, senpai. Ha? Ayun, dito naman sa kreta, ano mm. Kung papansin mo, Senpai, distinctive yung likod niya. Kung baga, para sa akin, parang nga siyang maskara ng warrior, eh. Tsaka itong taillight design niya, mm. parang ano, Japanese or Chinese character, tipong mga dragon ni Reka. Japanese. Oo, oh. Japanese. Oh. <laughs> Oo, Japanese. <laughs> <laughs> Tapos maganda rin, Senpai, dito sa sides, eh, busy yung design. Tapos pagdating mo sa gitna, eh, medyo less busy. Kung baga, medyo smooth. Mm. Tapos kung doon sa kabila, may power tailgate. Mm. Dito, Senpai, Manual tailgate. Manual. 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 Manual oh, medyo tailgate. na ano ka? Manual, parang malungkot eh. E, medyo. Manual, oh, oh. Oh. Pero maganda dyan, Senpai, you have abundant space pa rin dito sa cargo. At may 60-40 folding pa itong cargo space or yung likod ng kreta. Maganda pa dito yung lock niya. Parang yung mga old school na lock. Tsaka sakto siya dito sa dalawang mong daliri. Ano, patiin? Pag ano? Sa, sa, saktong... Sakto sa dalawang daliri. Oo. Oh, oh. okay. Ayan. Tapos... Maluwag, pare. Oh, maluwag, senpai. O, oh, Marami kang pa. malalaga. Ayoko ko ba okay. kayo sarang mo <laughs> eh. Hindi, hindi, hindi. Naka-manual tingin to, mabilis. Manual, pare. Oo. Oh, oh. so, mapapansin nyo, hindi rin siya masyado full flat. Katulad nung sa CS35+, hmm. Plus, di ba? Oh. Medyo nakaangat pa rin yung sa second row. But then again, Maluwag ang space. Maluwag, maluwag. Oo. <laughs> Try mo nga. Ay, ako. Tingnan mo. Hindi, hindi, hindi. Lalayo ako. <laughs> pasok ka, pasok. Ka. Hindi ako naniniwala, di, di, pero di, di, sige. Hindi, pasok ka. In terms of size, mas malaki ng konti ang Shangan CS35. It measures 4,330 mm long, 1,825 mm wide, 1,660 mm tall, at may wheelbase na 2,600 mm. Sa Hyundai Creta naman, it measures 4,315 mm long, 1,790 mm wide, and 1,630 mm tall. It has a wheelbase of 2,610 mm at mas mataas na ground clearance at 200 mm. Dito sa loob ng Shanghan s 35 Plus, yung kombinasyon ng leather niya, dark gray and red. Pati dito yung leather niya sa gilid na similar dun sa kung anong kulay ng sasakyan. Eh, lahat naman ang top of the line, kulay pula. So, okay siya, maganda. Meron ditong cup holders. Sa magkabilang gilid, may bottle holders. Ang headliner natin, dark gray. At syempre, yung sunroof umaabot hanggang dito sa second row. Yan, pakita natin. Okay. Ngayon, meron tayong rear aircon vents, isa lang. Tapos, tapos meron tayong USB port. Okay. Yung legroom natin, eto normal na driving position ni Tito Martin. Pero paano kung nangyari, six-footer yung driver? Sagad natin, Tito Martin. Sana six-footer ako. oh, six-footer ka. Ayan. Sagad na yan, ha? Maluwag pa rin, disente pa rin siya. Okay? Headroom is okay. Five-six ako, ha? Oh. Dito sa gitna, hindi siya yung kagaya ng iba na sobrang angat na angat yung nasa gitna. Maganda pa rin. So, kahit hindi ka bata, Pwede ka umupo sa gitna. Ito, kagandahan sa mga crossovers, decent space at komportable upo mo rito sa second row. Okay, senpai. Dito na tayo sa front ng CS35 Plus. Mm. Di ba? si mo. Gaya na sabi mo kanina, may two-tone interior team ito, It's is yung play ng black at red accents. Tapos yung inuupuan ko ngayon, senpai, meron tong manual adjustment for the recline adjustment. Mm. Sorry, senpai. Ha? Yan. Yeah. para makita lang natin. Tsaka yung height adjustment, e-manual. Eh, pero yung adjustment mo to move your seats forward and backward ay nakapower Gaya nung napakita natin kanina, senpai Okay, tapos pagdating mo dito sa harap, meron tong panoramic screen, no? panoramic-like screen Bakit ganun? Kasi magkahiwalay pa rin yung dalawang screen eh. Dito sa pinakaharap ng driver, it has a 7-inch digital gauge cluster Andiyan yung lahat ng vehicle info and relatively crisp, crisp naman yung images na binibigay sa'yo Tapos pagpunta mo dito, meron tayong 10-inch infotainment touchscreen Maganda 'yung touchscreen, maganda 'yung interface. However, nagre-regret lang ako is that wala 'tong Anson mm. Apple CarPlay and Android Auto. Oo nga eh. 'Yun lang naman, pero the whole look of it gives the CS35 Plus a modern like cabin, di ba? Tapos rear camera, meron din 'to. At hindi lang rear camera kasi may 360 degree view din siya. Yung resolution, for me it's okay for its price, no? And pero sa gabi medyo nagiging grainy 'yung rear camera. Mm. But that's understandable naman na considering the price point of this vehicle. And then, syempre, meron pa rin tayong electronic parking brake with auto brake hold. Isa lang no, Senpai na medyo na getting used to ako nung una. Hinahanap ko yung aircon adjustment. Okay. Andito pala siya. 'Di diba? ah. It's a up and down operation. Yan, oh. oh, Eh, up kasi dapat operation. masanay kang gumanon sa gumanon. Mm -hmm. Dati ko na diba? Oo. <laughs> oh. Sanayin mo na. Kailan ka uling gumanon? Oh. <laughs> That's it oh, yung temperature. oh. Oo, oh, oh, yun din maganda sa Senpai no. Yung dalawang dulo lang yung may three dots. So kung ikaw ang nagmamaneho, pwede mong madali ma-adjust kasi ayan yun. May hmm. sinasabing may marka, may marka oh, for yeah. you. Ayan. Mm -hmm. Pero noong una medyo hinanap ko. Mm -hmm. Ayun Ay, lang naman. Kaling ni USB. Mm. USB port. Kay? Oh, yan. May Ayan. USB port. Buti, nakita oh, mo. 12 volt mo socket. 12 volt socket. At oh. wireless charger. charger. Ayan. Oh. O, di ba? Kaya solve na solve ka dito. Hmm. Dito sa loob ng Hyundai Creta, hindi tayo naka-leather seat. Naka-fabric seat tayo na dalawang kulay. Black and off-white or light gray. May bottle holders tayo sa magkabila. Dalawang bottle holders to ah. Dalawang aircon vents. Isang USB port. At wala tayong sunroof. Yung headliner natin, eh, light gray. Okay? The legroom is okay pagka average na height ng driver. Pero pagka six-footer ang driver, hmm. Tito Martin, pakita natin. Sige, sir. Yan, sagad. Sagad to. Yes. Okay pa rin ang space niya para sa legroom. Headroom is okay. 5'6 ako. Mas maluwag ang headroom niya compared dun sa siya nga si 35 ng konting konte Okay. Tito Martin, mm. kung sa ka dyan. Ayun, senpai, dito tayo sa front ng kreta. Front, interior ng kreta. Mm. No, it has a two-tone interior team ng cream tsaka ng itim. Tapos kapansin-pansin din yung abundant use ng hard plastics, di ba? Which is normal na or yun yung trend sa segment na kinukumpitan nitong segment Itong sasakyan na ito. Tapos, pag tinignan mo yung steering wheel natin, meron tayong integrated buttons. One is for the cruise control, tsaka ito yung lane keep assist. Oh, ito yung mm -hmm. senpai. And then, for the audio controls. Tapos, pag tinignan mo yung harap, meron tayong 10.25-inch na digital gauge cluster na maganda yung resolution ng graphic sa loob. Tapos, nagpapalit ata ng ano to eh. Check. oh nagpapalit yeah. ng interface pagka nagpalit ka ng drive mode. So speaking of which, meron tong drive modes na Eco, Normal, Sport, and Smart. So kada palit mo, mag-iiba siya. So normal tayo. Yan. Tapos dito, meron tayong 8-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay to, Senpai, tsaka Android Auto. Yan. Yun. Tapos, ito, meron pa rin tayong automatic climate control, tsaka yan yung aircon controls mo. And then, banggitin ko lang din, Senpai, is that mas familiar yung layout nitong kreta compared din sa CS35 Plus. Kasi nasa familiar places yung mga essential buttons. Tsaka nakasegregate yung mga buttons. Like, unahin natin, ito for your volume, pag kailangan mo. Tapos ito sa aircon, di ba? Kitang-kita mo na ito yung fan adjustment and ito yung temp adjustment. So, yun, no? mas familiar pagkauna kang umupo dito sa loob. And then pagbaba mo doon, meron dalawang USB ports. Tapos sa gitna, merong 12-volt socket for your gadgets, yung sa accessories saksakan mo dyan. And gaya nun sa CS35 Plus, meron din itong kreta na wireless charger. Yan. And then, pagdating mo dito, eto, meron pa rin itong electronic parking brake with auto hold, di ba, Senpai? Mm -hmm. And then, and dito yung drive mode selection mo. Gaya yeah. nung sinabi natin kanina. Okay. Tsaka meron siyang mode for traction. So, merong snow, mud, and sand. So, yun, siguro snow pag madulas ang karsada. And yeah, basically, yun yung interior ng Hyundai Creta. Wait, may nakalimutan tayo. Pag binuksan natin itong glove compartment, ayan, oh, merong butas dito, senpai. May cooler. Yan, may cooling function para pwede ka maglagay ng mga Gatorade mo dyan or anong energy drink para pag binuksan mo. Oo. At inom malamig pa rin. Oo. Yeah. Ito sa akin lang, mm. dito Martin mm. yung black and cream or off-white combination niya, mm. dumihin to eh. Ah, oo, Saint senpai, may, yan, meron na. Oh. Meron man, Dumihin, oh. tapos yung mga piano mm. black, gasgasin. Mm. -hmm. mm -hmm. Tama ka dyan, senpai. Mm. -hmm. mm -hmm. wow, sinilip ko pa. Ma, may nagpagas Oh, wala. <laughs> yeah. Alright. Okay. Drive na tayo. Ay! Sige. For safety, the Shaangyan CS35 Plus Lux has 6 airbags, ABS with EBD and brake assist, stability control, hill start assist, hill descent control, rear sensors, 360 camera, adaptive cruise control, blind spot camera and monitor, tire pressure monitoring system, forward collision warning, automatic emergency braking. the Hyundai Creta GLS naman, it has front airbags, ABS, stability control, hill start assist, rear sensors, at rear camera. It also has blind spot assist, lane keep assist, lane follow assist, forward collision assist, high beam assist, driver attention warning, tire pressure monitoring, at manual speed limiter. Okay, senpai. Ito na tayo sa Shangan CS35+. Plus. Hmm. Pinamaneho na natin to, no? At una mong mapapansin dito pagka din-drive mo tong crossover nito is that yung kanyang engine power. Bakit? Kasi ang ganda ng power delivery eh. Pati yung throttle response niya is good. It's notable. Konting apak mo lang, papasok agad yung hinahanap mong power eh. Tsaka ang, ang ano niya, Senpai eh. it's quite aggressive when it comes to power delivery which is understandable kasi naka yung engine niya to be with the turbo charge, oh. di ba? So mas talagang mas palag, kumbaga palag talaga 'to pagka inapakan mo. Ayun oh. No? Doon mo ma-appreciate at doon mo maiisip na parang it's a driver's car, eh, no? It's a driver's oh. crossover eh. Tsaka magandang palusot din 'yon na pagkahanap ka ng crossover kasi mas malaki 'to kaysa sa sedan, 'di ba? Mas magandang palusot 'yon sa significant other mo, sa partner mo na ito yung kunin kasi hmm. sabi mo pampamilya, eh, 'di ba? Pero pang ano rin, no? Ayun oh. No? Ay, panghatakan din eh. eh Yan -turbuhan talaga. Ang oh. ganda niya, senpai. Tapos, ito pa. Kapag ka wide turns, pansin natin din to eh, diba? Ito, medyo turn tayo ng no? ano. Oh. Ang ganda ng lean ng katawan, no? Swabe pinaka body. Yes, oh. swabe. It has minimal body roll. Tolerable yung body roll niya. Tsaka confident ka na matatakel niya yung turn na yun without you getting, you know, uh, paranoid or scared. Na, Ay, baka di umabot. Oh. Ay, baka di kumapit. Hindi, walang ganung feeling dito sa sasakyan na to. Tapos, ito, pa yung steering wheel niya, it's, right now, it's not that light and it's not that heavy. Bakit ganun? Kasi may three setting modes itong steering feel ng Shangan CS35+. Plus. You can choose sa uh, standard, comfortable, tsaka sport. So, ito, naka-standard mode ako kasi para sakto lang. Pag nilagay mo sa sport, yon mas bibigat yung steering wheel mo at mas mabibigyan kanya ng more control over the vehicle. Maba, ito, iakit natin. Yan. Ito, lima tayo. Oo, oh, ha? pero... <laughs> oh. <laughs> Teka lang, na, senpai, nasa steering wheel pa lang tayo. Oh. Di ba? Pagka kasi naka-sport mode ka, yon mas mapapakinabangan mo yun kapag ka nasa winding turns ka. Hmm. Tapos, yung standard, which is my preference, kasi yung comfortable, it's too light for me. Pero, pagka sinelect mo naman yun, mababawasan yung pagod mo, lalo na pag nagda-drive ka within the urban jungle. Kasi less, ano eh, less steering input, tsaka less weight. So, mas relax ka as a driver. Tapos ito pa, no, senpai, yung NVH, yung labas, mm. for me, okay yung sound insulation nitong sasakyan na ito. Kasi hindi ko masyado naririnig yung outside noise. Eh. It's reduced to a minimum. Pero ito, gaya nito, we're running at speeds na 45, no? Medyo dinig mo na yung tire noise. And then, mas lalakas pa yan kapag ka nag-highway speeds ka. Which is understandable naman na. Considering the price point of this vehicle. Tsaka sa mga ibang kotse, ganun din naman yung nagiging scenario. Eh. Tapos ito, senpai, nasabi sabi ko kanina, may panoramic gauge cluster itong siyang CS35 Plus. Ito siya sa harap. Oh. For me, maganda yung nabibigay niya. Gaya na sabi ko kanina, it gives the car a modern appeal. Kaya yeah, nakala ko makakaka but hindi eh mas nakatulong pa nga eh kasi parang mas naging ergonomic yung design kasi yung mata mo hindi na travel ng masyado eh kasi di ba sa ibang kotse like mamaya may kita natin siguro ganun sa nandito yung gauge cluster infotainment mo nandito so yung travel ng mata mo medyo malayo Ito parang isang tingin mo lang sa baba pwede mo nang mag eh kung saan mo gusto tignan eh. Oo. Oh. Di ba? Pero syempre, siyempre isa-isa lang. Huwag mo sabayin yung tingin. Oo, medyo mahirap Ano to eh. Yung, yung dashboard niya. Ito. May unity pagkadikit. Unity. Unity. Ah, okay. Oh. <laughs> Tama ka dyan. Tsaka Senpai, may flat bottom steering wheel din to, no? which helps kapag uh, mataba yung papa mo. Yun yung una. Gaya ko, medyo thick ties ako eh. So, nakakatulong kasi it saves space. Tsaka pagka nag tackle ka ng winding roads, makakatulong siya kasi you can you know, easily maneuver the vehicle na hindi masyado malaki yung iikot ng kamay mo. And then, Senpai, ito pa, yung isang naano ano natin kanina, di ba? Sabi ko rin na medyo manini uh, maninibago ka ng onte kasi yung layout ng dashboard is is uh, modern looking. And one of which is yung aircon controls, yung hinahanap ko kanina. Pero once na spot mo na yun, madali na at maganda pa senpai, may tatlong tuldok. Mm -hmm. So madali mong makakapa. yun na. Yun no senpai, ang dami ko na sasabing maganda. Isa lang talaga yung wish ko na sana meron tong Shangan CS35 Plus. Eh. At feeling ko, alam mo na rin yun. Eh. Hmm. Sana may Apple CarPlay na itong sasakyan Ayun. na ito. Eh. Apple CarPlay na and Android Auto. Di ba? Oo, di ba? Kasi ang ganda ng combo, may wireless charger ka na eh. Hmm. Yun na lang yung uh, kulang eh. Ngayon, meron namang smartphone mirroring itong sasakyan na ito. However, nung tinest natin, medyo... Um, we had a bit of difficulty connecting our phone dun sa mirroring app nitong Shangan CS35 Plus. So ikaw, kung ikaw yung tao or ikaw yung driver na dependent sa navigational apps like Waze, eh baka maging point of factor mo yun when you're deciding kung ito yung kukunin mo or hindi. Pero kung overall driving feel lang, panalo tong panalo CS35+. Ito. Plus. For me si ah, yeah. senpai, for me. Kamusta okay. dyan sa likod? Alam mo, yung ride comfort ko rito okay. Lalo na uh, maganda talaga yung may advantage ng sunroof. Pare, mm. ano to eh magigising ka, makakapagmuni-muni ka, lalo na kung magandang view, kagaya dito sa ano sa Laguna, nagdadrive tayo. Maraming puno, di ba? But wait, kahit na sinabi kong nakakagising pag merong sunroof dito sa second row, eh, pag gusto mo namang magpahinga, magandang advantage din kasi dark yung headliner niya. O, natin dito, Martin. yeah, Di ba, mas makakapag-relax ka. Oo, Oo. Ano? Ayan. E balik natin, Tito Martin. Balik natin. Mm. NVH is okay. Yung, um, wala akong reklamo kasi hindi ko naririnig yung mga ingay-ingay masyado sa labas. Dahil performance car Tito Martin. Mm. At tinapon-tapon mo yung sasakyan kanina, maganda yung bolstering ng sasakyan kasi hindi ako nabibigla. Eh. Oh, ayos. However, ito ah. lang ang reklamo ko. Mm. Yung aircon vent, isa lang. Mag-aagawan kayo ng katabi mo. Ayan, no? isa lang talaga. As in, aantay mo makatulog yung katabi mo. <laughs> agawin mo. <laughs> para, para, agawin mo, iligay mo sa pwesto mo, di ba? Ang weird lang dito kasi, yung aircode beds, dapat dalawa yan eh. Eh, isa lang. Para nakakita yung sa Monsters Inc. si Mike Wachowski. Yung isa lang ang mata. Oh, wow. Wachowski. Wachowski uh, uh, ata okay, yun. No? basta yun. Uh, Wazowski, Wachowski, kahit ano. Basta yun, yung isa mata. Oo, oh, oh, gets, oh, yun, gets naman. Gets naman, di ba? Oo, oh. oh. yun. Yun lang naman talaga. Mm. Iba yung dalawa dapat eh. Parang pag may ka, ginaganong-ganong ka, dapat dalawa yan eh kung isa lang, malungkot. Oh. Okay, senpai, dito naman tayo sa Hyundai Creta. Mm. Driving, no? After driving the CS35+, Plus, eh kapansin-pansin talaga na etong Creta is the tamer version of the two. Mm. Which is expected na yon, kasi mas malakas yung engine nung sa CS35+, Plus, eh, di ba, compared dito sa Creta. Oh. And kapansin-pansin din na alam mong naka-CVT or IVT itong kreta kasi yung gear change niya eh medyo mas matagal, medyo mas may konting kupad, no? But it's not naman bad, 'di ba, Senpai? Kita-kita okay. mo naman, saka mararamdaman mo yung shifting niya kasi itong kreta naka-CVT or sabi ni Hyundai, intelligent variable transmission. Eh nabibigay niya smoother na trans na shifting, but medyo mas matagal compared doon sa nakakabit sa siya nga CS35 Plus which is the conventional DCT or conventional automatic. Ang, ang nabibigay ng mga advantage nun sa'yo for the IVT is that mas wabi kang makakaandar sa City ah, City, di ba? Oh. Mas Oo. Okay. Oh. Mas tipid. Oo. Tsaka mas tipid, gaya ng pinupoint out mo kayo Senpai, di ba? Mas tipid. Tsaka yun nga, no, it's a different animal talaga eh, Senpai. Pagka compare hmm. mo tong kreta, kay CS35 Plus. Yung, yung CS35 Plus kasi, yun nga, aggressive tsaka on-point lahat nung gusto mong mangyari. Dito, medyo toned down ka ng onte at medyo chill ka ng onte. Which is understandably so naman kasi yun yung kinukuha market nitong sasakyan na ito, senpai. Tapos, when it comes to steering feel, it has a light steering feel compared dun sa CS35 Plus. But then again, no, medyo invalid pala yun kasi may steering feel options or yung ano yung CS35 Plus. Pero overall, itong steering feel ni Creta is that light siya. So, less pagod sa'yo yun, Senpai. Tapos, mm. pag nagigain ka ng speed, as usual, nagiging firm siya. And then, when it comes to suspension, Senpai, parang leaning more on the soft side tong Creta, on the comfort side. Meaning, mas... Uy, na, sorry, may hap, pare. Mm mas leaning on the comfort side itong Creta. No? Kung bagay yung sa CS35+, Plus, medyo may hint ng konting firmness. Mm. Mas firmer uh -oh. yung suspension tuning nung Shangan na crossover, which is the CS35+, Plus, compared dito kay Creta. Tapos when it comes to ano naman, driving feel, no? kasi lately na-drive natin yung Tucson, eh, di ba? Namaneho uh -oh. ko na yung Tucson. Mm. Um, Ideally and expectedly, medyo step down yung feeling nitong driving feel nitong Hyundai day Creta. Kasi hindi mo masasabi, price difference pa lang, malaki na eh, di ba? Di ba sa Tucson, di ba, senpai? Siyempre, ang laking difference talaga nun kasi price pa lang, di ba? Mas mahal yung Tucson, di ba? Tsaka mas premium yung dating talaga ng Tucson. What I can say is that medyo may konting similarity itong Creta sa Stargazer. More on that one. Konting similarity lang, senpai, kasi crossover to, MPV yun. Pero alam mo, senpai, ito pa, no? since naka-cream yung accent interior nitong Creta, eh medyo nagre-reflect yung cream or white dito sa windshield mo. Eh, no? Pag nasinaga ng araw, hindi naman siya ganun ka some pero medyo may ilang ka sa una. Kailangan mong i-adjust yung sarili mo na may reflection na ganun. Diba? It's gonna be that way forever. Oo. Okay. Tapos, senpai, it's gonna be that way forever. Kasi, ah, eh, hindi mo... Oo, oo, walang forever. Ay, oh. pera dito. Ah, pera dyan. <laughs> <laughs> Diyo, senpai. Tapos, eto no, note lang natin. Yung Shangan CS35 Plus may adaptive cruise control. Ito, standard cruise control lang. Pero, may lane keep assist naman mm -hmm. itong sasakyan na ito. Which will help you keep the vehicle center within the lane. Mm -hmm. Ayun, senpai. Ikaw naman, kamusta dyan sa likod? Dito pare sa Likod, mm. nagulat ako kasi 'di ba sa Shangan CS35 Plus, mm. leather seats, eto fabric. Wow. Para 'yung top of the line. Tapos ito mas mahal. Kaya talaga mm. nagulat ako. At uh, 'yung kombinasyon niya na cream or off-white and black, eh medyo dumihin nga itong ano, 'yung ah, yeah. light oh. color na 'to. Um, the ride comfort is good and the age is okay. Dahil sinabi mo nga kanina, softer ang suspension niya. Mm. Nung dumaan tayo sa humps, or konting lubak, hindi naman ako na-bother. Mm. Okay lang sa akin. Pero pare, dahil wala itong sunroof mm. at uh, off-white or cream ang kulay ng headliner, mm -mm. pag umaga, mas gising na gising ka. Mas nagre-reflect yung ilaw. Ah, ah. At malaking advantage pare, eh, yung dalawa ang air, air vents. Ah, dyan sa likod. Oh, dito mm. sa likod. Mm. 'Di ba? May saksakan ka pa, may USB port ka pa rito. Mm. Yung sa CS Plus din naman, meron ding ano, USB port kaya lang. Yung air vents talaga, malaking bagay dapat dalawa yan eh. Gets, gets. Oh. Yan, one for you, one for you. Tsaka <laughs> <laughs> senpai, may Apple CarPlay. Oo, oo. iba yung yeah. Apple CarPlay tsaka Android Auto. Oh. Oo. Oo. Hey Google, can you play some song? Kita oh, mo na. No data. <laughs> Bago tayo manghusga, mm. eh siyempre, presyo muna Tito Martin. Oh, sige. Ang presyo ng Shangan CS35 Plus Lux ay 1,169,000 pesos. Oh, pesos. Oh. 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 Dagdagan mo ng 219,000 pesos and then you'll have the Hyundai Creta GLS mm -hmm. priced at 1,388,000 pesos. So ang laking price difference, no, Senpai? So, 219. Oo. Oh. So 219K. Oo. Oh. So, ikaw, ano? Bet mo. Ikaw? Ikaw muna. Ako muna? Oh. Sige. ano? Bet mo. Uh, kasi personally, ito sa akin lang naman, mm. personal preference ko, ha. city driving lang naman ako. Hindi naman ako mamumundok, hindi naman ako pupunta probinsya. Gusto ko takbong pogi lang. Saka gusto ko yung, uh, importante talaga sa akin yung Apple and Android. Kasi ah. pag nagmamaneo ako, dependent ako sa way So ang um, pipiliin ko... Yung Hyundai Creta. Tsaka matipid sa gas. Mm, gets, gets. Mm. Ako kaya, senpai. Inna. Ano kaya pipiliin ko? Oh. <sighs> well, joke lang. Ang pipiliin ko is the Shangan CS35+. Plus. Bakit, senpai? Mm. Kasi it's a driver's car. Eh. Kaka mas livelier yung driving characteristics nitong sasakyan na ito. Mm. Tsaka for its price, for me, mas siksik siya ng features. Like, for example, sa airbags pa lang. Mm. Anim yung airbags ito. Ito, dual front airbags lang. No. And then it has an adaptive cruise control mm. as compared dito na standard. So, yun yung mga winay in nating mga factors with why I chose this CS35+. Plus. Tsaka, Senpai, yung rear camera. Ito, mm. may 360 degree camera rin mm. pala to, compared dito na likod lang. Mm. And then, yung resolution. Mas malinaw yung resolution ng camera nitong CS35+. Plus. Kaya naman sa akin, no, Senpai, pag pinagsama-sama mo yun, tapos kinumpare mo at pinagbangga mo sa presyo nitong Shangan CS35+, plus, eh, medyo dito na punta yung puso ko. Ah, uh, ulit tayo ng ano. ayso dapat. Oh. <laughs> Ang galing mo dun, na, Zen. <laughs> <Di ba? laughs> Napakagaling mo dun. Pero siyempre, kanya-kanyang preference yan. Kung ako sa inyo, i-test drive right nitong mga sasakyan na to, tapos kayo mamili. Pera oh, nyo yan oh. eh. Oo, di ba? Tama okay. ka dyan. Oh. So, paano ba yan? Di so, ba? As always, like and subscribe to our YouTube ah, channel. Click the bell icon para lagi kayong updated sa mga bagong videos ng Phil Koche at ang target natin ngayong taon, 400,000 subscribers bago magmahal na araw. Oo, bago magmahal na oh, araw. Office naman, sige na. <laughs> <laughs> so there you have it. I'm your host, Stanley Sheng, yung Senpai ng Turbuan. At ako naman si Martin Aguilar, ang yung Cambio Boy next door. I-follow nyo kami sa aming mga social media accounts. Ako, meron akong Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, tsaka may sarili akong YouTube channel, youtube.com slash Stanley May sarili rin akong podcast, underpaid with Stanley Chi sa Spotify and Apple Podcast. Hindi dapat mag-subscribe at supportan niyo yung mga hosting jobs ko sa ano. May irakit ako sa 1 pH uh, feeling Sabado 9 to 11 ng gabi. At uh, uh, sa Radyo 5, 92.3 News FM, meron akong good vibes. Uh, 6.30 to 8 p.m. Mondays to Fridays. So paano ba yan? kita kits tayo sa next video. Dito lang sa Philkotse. Bye-bye. Oh, sige, send bye. See you. Sige. Um, ang ng TV5, no? Oo. Oh. <laughs> Red. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit Philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, coach ba? Fail coach na.